siyempre marami rin pong against na yung mga nawalan ng bahay. Pero siyempre government project po to. Wala naman po silang magagawa. Nagliliparan yung yung mga basura nila, iitsa nila sa bubungan lang. Grabe naman. Isang mapagpalang araw sa lahat at nasa kahabaan po tayo ngayon ng release ng train. So dito po mapapansin nyo po marami na pong mga nadimulis na mga kabahayan dito po sa kahabaan po nitong release ng train. Okay, at dito nga po ay may na-meet po tayo dito John Joseph Onopre. Okay, so si John Joseph Onopre ay isa sa subcon na nagtrabaho dito sa itatayong NLEX SLEX connector. So bali ang gagawin nila sir, kayo yung mga sa wiring? Sa wiring po, sa butas ng poste, tsaka yung sa mga demolish po ng mga bahay. Okay. Depende po kung saan po kami ma-assign. Pero tatlong grupo po kami ngayon. So dito po kasi hindi pa po nila nauumpisahan. Ito po yung itatayo po nilang NLEX SLEX connector sa kadahilanan pong marami pong mga obstruction po dito. Gaya po nitong poste. Okay, so ito po yung tatamaan o dadaanan po ng mga equipment. Ayan. Kaya so bago po mag-umpisa yung trabaho po dito, so kailangan pong maitabi. May adjust ito pong mga nasabing obstruction dito po sa kahabaan nitong release ng train. At isa na nga po dito itong mga building na yan. Okay, marami pa po kasi i-demolish yan. Pero bago po i-demolish yan, siyempre i-schedule din po, tsaka kung nabayaran na sila. Hanggat hindi po siyempre pwedeng gibay niya hanggat di pa sila bayad. Medyo yun po, sa NLEX po ang nakakaalam kasi po niyan. Ano naman ang masasabi nyo dito sir sa kabayan po natin ng mga taga-release ng train? Sa ngayon po, tuloy-tuloy naman po yung project dito. Siyempre marami rin pong against na yung mga nawalan ng bahay. Pero siyempre government project po to. Wala naman po silang magagawa. So sabi na uwi? Sir, taga-ano po kami, Caloocan. Caloocan pa? Ito yung dito kayo na-assign? Dito lang po kami na-assign. Okay, subcon kayo ng anong kumpanya sir? Kayo Manggi po kami. Kayo Manggi, subcon po kami ng NLEX. Okay, kayong Manggi. Subcon ng NLEX. Okay. So sir, shout out sa mga taga Caloocan. Sa Tagalog niya, mga kayo mga kasama ko. Okay. Ano pa, nagligpit-ligpit na rin. Okay. Sir, okay, ingat. Thank you. Thank you. Okay, at yan nga po yung na-demolish ng mga kabahayan dito po sa kahabaan po nitong release ng train. Okay. At ayan nga po yung sitwasyon dito po sa kahabaan itong release ng train. Dito nga lang po yan sa may panulukan ng G-Tuason. Okay. So ayan po yung mga na-demolish na mga kabahayan dito po sa tabi ng release ng train. Malawak na rin po dito yung na-demolish na mga kabahayan. Ayan. Release ng train. Ayan yung papuntang Santa Mesa. Okay. So dito nga may bako na dito. Buti na lang sir no, hindi siya matatapisan ano. Kuwan pa to. Hindi pa kami nakabahay. Nagsusurvey na dito, matagal na yung survey. 2012 pa lang may nagsurvey na dito. Ilang taon sir yung bahay dyan? 2019 lang yan. Bago pa lang? Nung pandemic. Bagong nag-pandemic na pa gawa ko yan nung nag-retire ako. Bago. Kaya nga nakakuan dahil alam ko hindi na kami magawa. Hindi mo na hindi na maapektuhan ng kuan.
Eh kung apektado yan, hindi ako magpatayo. Sir, yun sir, may daanan sa likod? Oo, punta yun sa Mindanao Avenue Extension. Yung Domingo Santiago sir? Yan, dyan, dulo. Yung harapan ng iglesia na yan, Domingo Oo. Santiago yan. Kasi sir, din ako nag-renew ng lisensya. LTO. LTO. Hindi ko nga alam na yan palang iglesia. Ang sa harapan pala niyan, LTO. LTO, Oo. school lang. Okay. Eskwelahan ng Pilais Elementary School yan, harap niyan. Tapos LTO katabi. Buti naman sir, hindi sila na lahat kayo hindi apektado, no? Ayan, apektado yung bakod na yan tingnan mo doon. At least yung bakod lang sir. Kasi yung kanto niyan, Mm. masunod doon sa bakod ng iglesia. Pag titingnan mo dyan, usli yan. Ito sir, ito. Diba? Oh, ito. May Yung parang may tiles. Nakausli. makikita mo yan dyan. May markings na 2 meters. Okay. Ayan, so ito po yung iglesia ni Cristo ay hindi po siya maapektuhan po ng itinatayong NLEX SLEX connector. Ayan, may mga markings na nga pala dito. So ito sir, Bumuka kasi sila dyan. apektado siya. Ito yung bakod. Pero yung bakod ng iglesia Wala na yun. ay hindi na po Ilang na naman apektado. 10 na naman daw. Pero hindi ako sigurado kasi wala akong pinanghahawakan na katibayan. Pero ang bali-balita lang, 10 lote papunta dito. Kaya medyo hindi kami naapektuhan. Masyado. Naapektuhan lang. Medyo ko namin dito. Yung parang preskuhan eh. Oo. Yung unang clearing dito, dami ko sana, mas malalaki pa yung puno dito noon. Namumunga na. Pinutol. Sayang, putol. Pero nag-pandemic, nabuhay uli. Ngayon, nung Putol ulit. putol uli. Ngayon, nung ito na, wala na, clear na talaga. Wala na, hindi lang putol. Kayod na. Kasi ito, yan, halos bundok packet to eh. Mas mataas to. Hindi siya patag, hindi siya patag. Pinatag na lang, pinaralin lang. Okay, so napatag na lang to. Mataas yan, halos kasing taas yan. Sir, yung parang sa may bakod na yan? Oo, yan ang Parang katapat yan. okay. Yan ang katapat niya na kuhan. Mataas talaga ang bandang iglesia. Kumbaga parang gulod. Dito pababa naman to. So dati sir, ay itong mga ano yan, halos may bahay to sir? Nung Wala naman. basta nung time ni Vice President Noli de Castro, yung project niya, lahat ng home along the release, pinalis niya, nirelocate niya sa iba-ibang lugar. Kaya nawala yung squatter sa release, buong kaba ng release. May kanya-kanyang relocation yan, kaya nung nawala yung mga squatter, tumubo na yung mga kahoy. Dinivelop naman ng mga kuwan dyan, nagbutas na kami dito. Hindi dati, kanyang mga butas, walang butas mga bahay dyan. Kasi puro squatter nga dito. Okay, oo. Nakatakot kumbaga. Kaya mahirap kung bubutas ka dito, squatter yan. Opo. Yan nga, dito nga. Nagliliparan yung yung mga basura nila, iitsa nila sa bubungan lang. Grabe naman. Walang basura na dadaan dito sa release, kundi doon, tamad magdala ng basura sa kalye. Kaya dito yan, kaya minsan yung release, yung train, Iniitsahan ka ng kaya may ang release doon, may kuan, may mga harang. screen wire. Tapos may Salamin. dahil mabato ka nga ng basura baka may ihi naman. Kaya ang baho dati ng kuan dito. Pero nung time ni Vice President Noli de Castro, yun ang kanya nung siya yung kuan ng NHA Urban Development. Ano po yung pangalan po ulit nila? Bentley Sabas. Sir, thank you Sige. Ayan si Sir.